Kapansin-pansin ang pagdami ng migratory bird na napadpad sa Abacan River sa Angeles City, Pampanga. Ayon kay J. Pelayo IV, head ng City Information Office, indikasyon ito ng unti-unting pagbuti ng biodiversity sa ilog kasunod ng rehabilitasyon na sinusulong ng lungsod. Gayunman, aminado ang lokal na pamahalaan na mahaba pa ang tatahaking daan upang tuluyang maibalik ang sigla ng ilog. Isa sa pinakamalaking hamon ang patuloy na polusyon mula sa solid waste na nagmumula sa mga komunidad at wastewater na dumadaloy sa mga kanal. Samantala, hindi pa kinukumpirma ni Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Region 3 Director Willie Cruz kung tuluyan ng ligtas ang kalagayan ng ilog at kung maaari nang kainin ang mga isdang nahuhuli rito. Ayon kay Cruz, magsasagawa muli ang BIFAR ng inspeksyon at pagsusuri sa kalidad ng tubig upang matiyak ang kaligtasan ng publiko at ng mga yamang tubig sa Abacan River. Ibig sabihin niyan, sir, gumaganda na yung ilog, lumilinis na yung ilog, may nakukuha na silang mga isda-isda dyan. Kaya dumadayo yung mga ibon. Meron kayong gayo, manikwalang tilapia, bulig, ang pongito. Magandang senyales na may ganitong pangyayari. Kasi usually, pag mayroong mga migratory birds, gaya ng nabanggitin nyo, napapadaong lang yan doon sa may Candaba wetlands. No? Ngayon, meron na silang ibang alternative na napupuntahan. Ito nga ang ating Abacan River. Ibig sabihin, may senyales na pwede sila. No? It's a very viable place para sa mga migratory birds. Katulad ng nakikita natin sa mga panahon ngayon. Kasama si Paulo G. Santos, Zachary Carlos, CLTV 36 News.